Laging ito. Nasang una. Hindi, gawa nitong ano. Parang sala. Times kong dati. Ilan ang susing ginawa mo dito? Siya pa lang. Nakalak ba? Lock. Yan. Ano ito? Sharpas eh. Sharpas ka lang. Yan. Okay. Okay, nakalak. Hindi ka kailangan ingat. Anong sinundot yung kanina natin? Diba, tingnan mo na. Gasting. Wala ko dyan. Wala na naman. Wala talagang ano yung ano dito, yung sa manibela. Yes.